Yan, so dahil pagod na ako mag-type, voice over ko na lang. So, ayan, nag-eyeshadow na ako. Gamit ko yung sa color red kasi pwede yan sa cheeks, lips, and eyelids. Yan, tapos kuha tayo ng spoolie. After nating ma-shape yung kilay natin, ibabrush natin siya para hindi masyadong sharp yung mga edges. Tapos naglalagay din ako ng mascara sa kilay para lang magmukhang bushy yung kilay ko. Yan, pero hindi ko siya dinadampi sa skin, sa may hair lang talaga siya para lang tsaka para nakatayo sila yung mga buhok. Pero syempre dapat naka-align pa rin siya dun sa shape. Next is powder blush. Any powder blush naman will do. So yan, papatungan lang natin yung cream blush natin kanina para mas magtagal. So, pag feeling mo parang napasobra ka, ayan, lagyan mo lang ng powder.
Tapos, ayan, powder eyeshadow din. Para mag-add lang ng color. Ayan, para mas tumagal din yung makeup. Yan, tapos, maglalagay na tayo ng highlighter. Ang purpose niyan is para hindi super flat yung makeup, para meron pa rin siyang illusion. Yan, katulad dyan ng mga parts sa ibabaw ng nose, dyan sa taas ng cheekbones, kasi yan yung mga natatamaan ng ilaw. So yan, and then naglagay din pala ako sa eyelids ko, sa gitna naglagay ako ng glitters. Yan, naglagay ako ng ganyan. So, nag-curl na ako ng lashes ko. Ginamit kong mascara kanina sa kilay. Finally, lipstick na tayo guys. So yan, maglalagay ako ng ayan, from G21 yung lip butter nila in the shade Monica. So yan, ilalagay ko yan sa lips ko. Tapos maglalagay lang ako niyan sa gitna, yung lipstick na color red. Hindi ko alam yung shade niya. Hindi ko nabasa. Ayan. Para lang sa dagdag color. Gradient effect. Ayan na. Tapos na pala siya. So, yan. Yan na yung makeup.
ganito naman yung itsura pag wala ng ring light. Ayan.